And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakita kong may ibang lalaking nakapatong kay nanay. Hi, DJ Rocky. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Pero, eto na. Susubukan ko na maikwento ng maayos ang buhay ko. Ang buhay namin ng pamilya ko. Itago mo ko sa pangalang Shobe. At ito, ang aking secret file. I came from a broken family. Pangalawa ako sa aming magkakapatid. Yung panganay namin ay lalaki. Ako. At meron pang sumunod sa akin. Pangarap ko na meron sanang masaya at buong pamilya. Kaya lang, hanggang pangarap lang yun. Hindi yun matutupad sa pamilyang meron ako. Ipinanganak ako sa Cebu City. Doon nakitira ang parents ko. Nandun din yung trabaho ng dad ko. At first, it was a very happy and peaceful life. Not until my mom and dad broke up. Tandang-tanda ko pa kung gaano kaloko ang nanay ko. Hindi lang siya sugalera. Lalakero pa. Iniwan niya kami ni kuya sa bahay. Nakalock. Eh di ba kapag bata, ang daming alam ng mga palusot. Naganap kami ng brother ko ng way para lang makalabas ng bahay. Dumaan kami sa may bintana. Tumalon para makalabas ng bahay. At doon namin napag-alaman na hindi lang pala nagsusugal ang nanay ko. May kasama rin pala siyang lalaki. Sinubukan ko yung itago sa sarili ko. Yung pakiramdam na merong mali. Kahit na bata pa ako noon, alam ko nang merong mali. Then natapos ang school year, bumalik na kami sa Mindanao. Para dun daw namin ipagpatuloy ang pag-aaral namin. Sabi ng tatay ko, doon na raw nga muna kami. Dahil sa paglipat namin yun,
baka magbago si nanay. Kasi nga, malapit lang siya sa mga magulang niya. So, nung andun na kami, medyo mahirap mag-adjust sa una. Kasi nga, hindi sanay sa lugar eh. Panibagong eskwelahan na naman. Makikipagkilala sa mga tao. Hindi pa masyadong comfy kasi nga, hindi ako masyadong sanay. Nawala si Papa. Daddy's girl kasi ako. Si Papa may trabaho sa ibang lugar. So pauwi-uwi lang siya sa tahanan namin. Then grade 4 ako. Sabi ng kapitbahay namin, alam mo yung nanay mo? May kabit. At ang pinakamasaklap ay meron na raw asawa. Yung kabit ng nanay ko. Kapitbahay pa namin. Siyempre, hindi naman ako agad naniwala dun sa sinabi lang ng kapitbahay namin. Until naalimpungatan ako isang gabi. Pumasok sa kwarto ni nanay. At dun ko nga nakita na may ibang lalaking nakapatong kay nanay. Pagkakita ko noon, sinara ko agad ang pinto. Iyak ako ng iyak. Dahil alam kong maling-mali yun. Hindi si Papa ang kasama ng nanay ko doon sa kama. Ang sakit-sakit. And at the same time, nag-iba ang tingin ko sa nanay ko. Nandiri ako. Hindi ako kinausap ng nanay ko. Siguro dahil guilty siya. Alam niyang mali yung ginagawa niya. Nakatulog na lang ako sa sobrang sakit ng nararamdaman ko. Then kinabukasan, yung kapitbahay na naman namin lumapit sa akin. At ang sabi niya sa akin, nagbabayad daw yung nanay ko ng lalaki. Nag-spread yung bali-balita sa mga kapitbahay namin. Nandun na yung pakiramdam na nahihiya akong lumabas ng bahay. Dahil sa kagawan ng sarili kong nanay. Nabuhay ako na para bang loner. Magmukmok sa bahay buong magdamag. Walang kaibigan. And then December came. Sinabihan ng papa ko, ang nanay, na pumunta raw kami sa isang lugar kung saan tatanggap daw kami ng package. Meron daw kasi siyang ipinadala. So, pumunta kami sa lugar na yun. Isinama ako ng nanay. Pero, nagulat kami nang makarating doon. Dahil hindi pala package ang nandoon, kundi si Papa. Nang makita ko si Papa, tuwang-tuwa ako. Finally, nakita ko na ulit yung pinakapaborito kong tao. Pero nag-iba ang timpla.
ng mukha ng nanay ko nang makita niya ang papa ko. Nag-usap sila ng papa at pumunta kami sa isang karinderya. Kain daw muna kami ng lunch. Yung nanay ko balisang-balisa. Nandun din ang pagkagulat at hindi siya makapaniwala na nasa harap niya si papa. Ni isang salita wala siyang masabi. Kasi nga, hindi niya matago-tago yung paglaki ng tiyan niya. Yes, DJ Rocky. May ebidensya. May resibo. May souvenir. Pruwebang nagloko siya. Buntis siya. At hindi si Papa ang ama. Pagkasakay namin ng tricycle, doon na sila nag-usap. Alam ko naman na yung tagpong yun ang sisira sa pamilyang meron kami. Traumang-trauma ako dun. Tinraidor niya si Papa. Harap-harapan ang pambababoy niya. Napakabuting tao ng papa ko. Walang bisyo. Puro trabaho. Mabuting tao talaga. Kumbaga nasa kanya na lahat. Kaya nga sobrang sama ng loob ko sa nanay ko. Kasi para bang sinayang ng nanay ko yung papa ko. Pagdating namin sa bahay, dumiretso agad si Papa sa kwarto. Doon na siya nagwala at humagulgol. Pinagtatanggal niya yung mga gamit ng nanay ko. Iyak ako ng iyak nun. Pakiramdam ko nun, yun na yung huling pagkakataon na makikita kong magkasama sina Papa at nanay. That day, naglayas yung nanay ko. Ang sabi niya, sasamahan niya lang daw yung lola ko. Bibili ng ulam at bigas. Pero pag uwi ng lola ko, wala na siya. Sinubukan pang kontakin ni Papa si nanay para sabihing umuwi. Mag-usap sila ng masinsinan. But she rejected it. Sa amin sana magbabagong taon si Papa. Kaya lang, nang dahil sa pangyayaring yun, bumalik din siya ng Cebu para magtrabaho. Grade 6 na ako, doon na kami sa nanay ng papa ko. Kasama ko yung kapatid kong lalaki. Walang gagala tuwing Saturday and Sunday. Kasi nga, doon lang dapat kami sa bahay, tutulong sa mga gawaing bahay, sa mga taniman ng saging at mais. Dati akala ko sa eskwela at baon lang ang inaalala ko. Pero habang patanda ng patanda, doon pala nagsisimula yung tinatawag nilang anxiety, stress, and depression. Alam ko na wala yan sa dating generation. Pero ngayon meron na eh. Okay naman ako nung nasa first year and second year ako eh. Pero nung nag-third year na ako, I decided na bumalik muna sa nanay ko kasi nga mas malapit lang naman yung paaralan ko. Doon ako nagpaalam sa papa ko that time. Ayaw niya pa nga pumayag kasi mas gusto niya
na doon daw kami sa lola ko. Pero wala siyang magawa eh. Then, one day, nalaman ko na lang na may bago na si Papa. Iyak ako ng iyak nun. Akala ko kasi kahit na masama yung ginawa sa kanya ni nanay, hindi niya kayang ipagpalit ito. Hindi niya kami ipagpapalit. Akala ko hindi na siya mag-aasawa uli. Pero wala eh. Hindi man lang siya nagsabi sa amin na ganun na pala ang nangyayari sa kanya. Iyak ako ng iyak. At up until now, hindi ko pa rin matanggap eh. Nasirang-sira yung pamilya namin. I'm still hoping that maybe someday, maging okay pa. At dahil sa lahat ng to, takot ako makipagkaibigan. Kasi nga kalat sa amin na yung nanay ko, kabit, makati, malandi. Sinusubukan ko namang labanan eh. Pero hindi talaga kaya. Natuto akong magtaas ng kilay sa nanay ko. Nung mas naiintindihan ko na lahat. Nawala yung respeto ko sa kanya. Ang sakit lang kasi. Buong buhay ko. Puro bigat lang yung naiambag ng nanay ko. Na para bang isa kong kandila na unti-unting naubos. Pero sinusubukan ko pa rin lumaban para sa mga kapatid ko. Paminsan nga, di ko maiwasan na naaaway ko yung nanay ko, lalong-lalo na nandun yung lalaki niya sa bahay. Tumataas talaga yung dugo ko pag nandun yung lalaki niya sa bahay dahil parang ang kapal-kapal ng mukha. Parang gusto kong gumawa ng eksena para malaman talaga nila na hindi ako sang-ayon sa ginagawa nila. Sa totoo lang, twice ko nang nakaaway yung lalaki ng nanay ko. Back then, nag-post pa nga ako sa social media account ko. Tungkol doon sa lalaki ng nanay ko. Nalaman niya yun. Hindi ko rin alam kung saan niya nalaman yun. And then one of his daughters commented doon sa post ko. Siguro sinabi niya sa evil na tatay niya. Nagkasagutan kami. Hanggang sa umabot sa puntong gusto niya akong saktan. At sabi niya babasagin na daw yung cellphone ko. Then I said, di okay, basagin mo lang yung cellphone ko. Basta may pambayad ka ha. Mas lalong napikon. So ayun, ganun, katoksik ang mundo ko. Sumisikip nga lang yung puso ko. Nangihina yung katawan ko. Kapag sobrang taas ng emosyon ko, hindi na ako nakapagsasalita. So it happened to me. It happened to me na nag-hyperventilate ako. At simula nun, hinayaan na lang nila ako na kapag galit ako, galit ako. Then last year, I received a text message. Galing sa kapatid ng nanay ko. He said, patay na raw yung lalaki ng mama ko. Hindi ko na lang sasabihin kung ano yung ikinamatay ha. When I read the text, para bang hindi ako makapaniwala. Pero ayoko magmukhang masama. Pero kung masama na, kung masama. Sabi ko nga sa sarili ko lang ha, he deserves it. And finally, makakauwi na ako ng maginhawa. I mean,
Di na ako magdadalawang isip na uuwi kasi nga peaceful na. Siguro nga sa dinami-rami siguro ng kasalanan ginawa ng nanay ko sa buhay niya. Ewan ko. Hindi niya pa rin nakikita eh. Hindi niya na-imagine lahat ng traumang ibinigay niya sa akin. Hindi nila na-imagine ng lalaki niya yung ibinigay sa akin na trauma. Ang payat-payat ko na nga ngayon eh. I tried to commit suicide, pero sa tuwing naalala ko yung mga kapatid ko, paano sila? Titigil ako. Alam kong kailangan nila ako. At gusto ko ako yung kasama nila sa hirap at ginhawa sa buhay. Grabe yung mga pagsubok sa buhay. Hindi na alam ng mga tao sa paligid mo kung gaano kahirap na mabuhay. Yung lumalaki ka na parang, siguro talaga yung hamon sa buhay. Sa tuwing sasaya ka, may kapalit din palang lungkot. I don't know kung hanggang kailan na lang to. Pero, nalaban ako sa buhay. Hanggang dito na lang po, DJ Raking. Muli, ako si Shobe. At ito, ang aking secret vow.